Kung bago ka sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong bagong upload na videos. Maraming salamat. Pakipindot lang po ang notification bell. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na. At pindutin ang bell button para lagi kang updated sa aking mga videos. At huwag ninyong skip ang video. Maraming salamat po. Hello sa inyo mga gwapo. Ito ang ating food trip ngayon. Ating food trip ngayon ay potatoes with onions. Fried chicken. Mini fried chicken. So, siya nga pala, no? Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At pindutin mo na rin yung notification bell para every time na mag-upload ako ay lagi kayong latest update sa aking mga videos. Saan na kayo, hindi ako nakapag-vlog ha. Ito, vlog ako ulit dahil wala akong naisip na content. Talagang dito sa YT, mahirap mag-isip ng mga content. Pero pinagsasagaan ka pa rin. Sige, subscribe kayo. Okay? Pagkatapos mo nga pala nito, meron tayong shoutout. Kaya huwag nyo skip ang video na ito kung gusto nyo marinig naman yung mga shoutout. Kaya nang sinabi ko, para sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dito sa aking YouTube channel or mag-PM lang kayo. Lalagay ko na po ang aking PM link. Doon kayo mag-PM. Lalagay ko sa description ang aking PM para doon kayo mag-PM, okay? Lalagay ko ang aking Facebook link. Pati na rin ang aking Instagram. Follow nyo lang po ako. Dali, kukuha ko ng ketchup. Okay. Ito ang ating ketchup.
Tuloy ko kung inumin. Insurance for members like Martin, an Air Force veteran made it feeling like fun. Not so when it helps go in, USAA reached out for decades to inspect the damage. That's how you do it. USAA Insurance can just pay Martin to have free claims, you got to pay before it's over and you got it started. Because we know how to So, sige na mga gwapo, pagkatapos ito ay meron tayo shoutout pagkaligpit ko, okay? Update ko na lang kayo. A few moments later. Guys, ito po ang ating shoutout. So, from YouTuber, alam nyo na, wala pa rin nagpapa-shoutout mula sa mga YouTuber. Kaya, ito pa rin ang ating mga shoutout. Joyce Samosa, Irene Luardo, Jelin Gumba Aquino, Pans Moto Vlog, Angel Lifestyle, Mary Angeline Fermin, Christian Merck Gray at Brother Woods, at Yuna Gray. Yan po ang YouTube channel ni Ate Mariel Joy at Chansa Gaspar. Yan po ang kanyang YouTube channel. Ito po, subscribe po kayo sa kanilang YouTube channel para kapag na-monetize po ito ay makakatulong po kay Baby Yuna. At ito naman po ang ating Facebook shoutout. Maria Pollard, Vads, Marian Manalo Martinez, Ligaya Manalo, Marciano Manalo, Ariel Manalo, Louie Manalo, Imon Manalo, Andre Manalo Martinez, Ervin Angelo Osorio, Ramir de la Vega, Marian Bundang de la Vega, Mariel Joy Atienza Gaspar, Lewilin Angelo Riñosa Aka, at ang kanyang girlfriend na si Ate Ira Dumantay. Ito po ang ating bagong shoutout kay Ira Dumantay. Request po ni Lewilin Angelo Riñosa Aka. Siya po ay nag-request sa akin na
i-shoutout ko na po ang kanyang girlfriend na si Ate Ira Dumantay. Gaya nga po ng sinabi ko, yung mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa ating Facebook. Pwede rin sa Facebook. Pwede kayo magpa-shoutout o kaya naman mag-comment kayo sa aking YouTube channel account. At lalagay ko na rin po sa description ang aking Facebook link kung saan pwede kayo mag-PM sa akin. At ilalagay ko na rin po ang aking Instagram. I-follow nyo lang po ako. Okay, maraming salamat po. At pinapasalamatan ko nga po pala yung mga subscriber ko. Hello! Sana huwag kayo magsawang suportahan ng aking vlog. Okay, siguro hanggang dito lang ng vlog na to. Hanggang sa muli po. Hanggang sa muli. Paalam! Matuloy pa kaya ni Son Goku ang kanyang pagbawi kay Cell? Itutuloy sa susunod na kabanata. Hanggang sa susunod muli. Paalam! Salamat sa panonood. Like, share, comment, and subscribe. At pindutin ang bell button para lagi kang updated sa aking mga videos dito sa ating YouTube channel. Thank you so much. Tell me pretty lies.